Tayo pong lahat ay minsan pang tumayo, mga kapatid, bilang pagbibigay galang, respeto sa salita ng ating Panginoon. Worshiping God is our topic today. Buksan natin muli ang ating Bible from the book of Isaiah chapter 6 verses 1 to 3. Worshiping God Learning from the Angels <clears throat> In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and His train filled the temple. Noong taong mamatay ang Haring Uzias, ay nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa isang luklukan, matayog at mataas. At pinuno ang templo ng kanyang kaluwalatian. Verse number two. Above it stood the seraphims. Each one had six wings. With twain he covered his face. And with twain he covered his feet. And with twain he did fly. Twain means two. Mga kapatid, dalawa. Sa itaas niya ay nakatayo ang mga serapin. Bawat isa ay may anim na pakpak na may dalawa na nagsisitakip ng kanyang mukha at may dalawa na nagsisitakip ng kanyang mga paa at may dalawa na naglilipad sa kanya. And verse number three. And one cried unto another and said, holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. Atinawag at ng isa ang isa at sinabi, Banal, banal, banal ang Panginoon ng mga hukbo. Ang buong lupa ay kanyang, ay puno ng kanyang kaluwalhatian. Babasahin ko rin sa isang salin, sa wikang Filipino at nagsisigaw ang isa't isa at nagsasabi, banal, banal, banal ang Panginoon ng mga hukbo. Ang buong lupa ay napuno ng kanyang kaluwalhatian. Purihin ang Diyos sa malayang pagbasa ng kanyang buhay at banal na salita. Tayo po'y sumandaling manalangin. Father, we give you praise today. Kinikilala namin na kayo po ang siyang nagmamayari ng lahat ng nandirito sa sanlibutan maging ang buhay namin ay sa iyo, Panginoon. Salamat po, Ama, sa privilege na kami makapag-alay ng papuri at pagsamba sa iyo sa pamamagitan ng mga awitin. At ngayon po kami makikinig muli ng iyong mga salita. Hayaan mong kami matuto mula sa iyong mga anghel atang ang iyong mga siletay maging gabay sa ginag ginagawa po naming pagsamba sa iyo. Bless your people, O God, as we ask, we ask for your anointing. In Jesus' mighty name we pray, ang lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Makakaupo na po kayo, mga kapatid. Sama-sama tayong mag-aral ngayong umaga. Sama-sama tayong matuto ng aral mula sa mga anghel ng Diyos. Kung inyo pong naaalala, last Sunday, the first thing we learn about angels is with reference to worship is that angels adore God alone. Amen. Huwag po natin kakalimutan yon. Angels adore God alone. Sa Diyos lamang sumasamba ang mga anghel point number two we also learned natutunan din natin mula sa mga anghel ng Diyos that angels refuse to be worshipped tinatanggi ng mga anghel ang pagsamba in other words mga kapatid ayaw nila na sila sambahin. Natutunan natin yan. The third thing or lesson that we have learned and we learn, we are learning from the angels. Number three, angels exist to do God's will. Ang mga anghel ay umiiral upang gawin ang kalooban ng Diyos. At minsan sa Biblia, mga kapatid, at iba, ibibigay ko po sa inyo ang scriptural reference na minsan ng mga anghel ay naatasang gumawa ng hurt o pananakit sa atin, maging sa mga lingkod ng Diyos, lalo na sa mga sandaling pinag-aalinlanganan ang salita ng Panginoon. Bibigyan ko po kayo ng biblical example that sometimes angels Uh, some, do something that hurt us. Punta tayo mga kapatid sa Luke chapter 1 verses 19 and 20. Merong isang tao na ang pangalan ay ay uh, Zacharias. Siya po yung father ni John the Baptist. Hindi siya naniwala sa anghel na ang pangalan ay Gabriel, hindi siya naniwala sa mensaheng dala ng mensaherong si Angel Gabriel. Isa po si Gabriel sa mga anghel na pinangalanan sa Biblia. Actually, there are two, Michael and Gabriel. And as I said last week, ulitin ko ngayon, hindi po ako surprised kung lahat ng angels ay binibigyan ng pangalan ng Diyos. Are you with me church? By the way, ang angels po ay without number ha. Without number, napakarami po nila. Hindi sila mabibilang. Myriads ang tawag po sa sa, uh, sa Hebrew sa Greek word if I'm not mistaken, chiliads sa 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 Hebrew name. Or maring na-interchange ko po yun. So, myriads and myriads, kiliads and kiliads. Ibig sabihin, without number. Pag may nabasa kayo sa Bible, for example, sa New Testament, bibigyan ko lang po kayo ng hint, mga kapatid, na kagaya na sinabi ni Jude sa kanyang maikling letter sa epistle ni Jude. Sabi niya, si Enoch ay nag nag, nag prophesy, he saw the coming of the Lord with ten thousands of his saints. Hindi po literal na 10,000 thousand lang yun. Remember that, no? Ibig sabihin yan without number. Marami. From the time of Adam hanggang sa kasalukuyan. And you and I ay kasama doon. That the Lord is coming with with 10,000 of His saints. So sa second coming ni Lord, kasama tayo. Now, you know, hanapin nyo lang po ako, nandun ako somewhere. Yes. Ahanapin ah, ko rin kayo. Yes. And uh, with, uh, ibig sabihin without number. Same, same with angels. Ang dami po nila mga kapatid. And I, I believe with all of my heart, may mga kasama tayong anghel ngayon. Yes. Sila yung mga created spirit beings. Hindi, hindi man natin sila nakikita, pero nandito sila kasama natin. So remember that. Now sometimes as I said an angel has to do something that hurt us. Basahin natin ang Luke chapter 1 verses 19 and 20 in your Bible. And the angel answering said unto him I am Gabriel that stand in the presence of God and am sent to speak unto thee. Tingnan niyo po ang role ng angel. They adore God alone. I am Gabriel that stand in the presence of God. Pangalawa, ang role nila, I am sent to speak unto you or unto thee and to show thee these glad tidings. At sinagot siya ng anghel, ako si Gabriel na tumatayo sa harapan ng Diyos. Ako'y sinugo upang makipag-usap at ipahayag sa iyo itong magandang balita. Next verse, 20, verse 20. Pakilagay mo nga, Brad, please, ang New King James Version. Pwede ba nating i-switch from King James Version to New? Yes, thank you. All right. But behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their own time. So para makuha natin yung context nito, paano ba nag-react si Zachariah sa, sa good news na ito, or good glad tidings news na uh, ipinahayag ng anghel na si Gabriel. Ibaba natin ang basa, kapatid. Lagay natin sa verse 18. There you are. And Zacharias said to the angel, How shall I know this? For I am an old man, and my wife is well advanced in years. Sinabi ni Zacharias sa anghel, Paano ko malalamang gayun nga sapagkat ako'y matanda na at ang aking asawa ay puspos na ng mga araw. Sa isang malalim na salin sa dating Biblia, ang wika ni Zacharias o ni Zacharias, sa ano, sa ano malalaman ko ito? Sapagkat ako'y matanda na at ang aking asawa ay may pataw ng maraming taon. Parang imposible na. Scientifically, medically, biologically. ano mangyayari yon? nakalimutan yata ni Zacharias na ang kumakausap sa kanya ay sugo ng Diyos na isang anghel na may posisyon sa ranggo ng mga anghel, mga kapatid. Napakalakas ng anghel na ito. The same with Angel Michael. In fact, isang anghel lang ay kaya niyang magbantay ng isang bansa. Si Michael, ayon sa mga Bible scholars at sa pag, kahit sa pahapyaw na pagbabasa ng Bible, siya ang nagbabantay sa bansang Israel. Isang anghel po yan. So mayroon pong, this angel is holding a, uh, prominent position in the ranks of angels. Uh, and he is standing, sabi niya, I'm standing in the presence of God. That's good enough para ikay maniwala. Di ba? Standing in the presence of God, sabi niya, I'm here to, to give you this good glad tidings, this good news na magdadalang tao ng iyong asawa at magkakaroon kayo ng supling. Paano mangyayari yun? Para bang isa imposible. Eh, Tanda-tanda ko na itong asawa ko eh. Lagpasta sa kalendaryo ng maraming beses. Kaya nga pataw ng maraming taon eh. Oh. Malalim yun, ha? Posible nga naman yon. Ah, palibasa, ang daladala ng anghel, mga kapatid, ay ang kalooban ng Diyos. Ito yung God's will. Ito yung will ni Lord sa iyo. Daladala ko ito. Mensahe ito, directamente, galing sa, sa amo ko. Galing sa, sa boss natin. Sa kanya'y walang imposible. Yes. Hallelujah. Praise God. Kaya, dahil sa kanyang pag-aalilangan, eh, sinaktan siya ng anghel, ng Diyos sa pamamagitan ng anghel. So, merong intimation dito ng mga angels. They are powerful. And their powers emanate from God Himself. Remember that? And then, so verse 19, sabi, para makuha natin yung context, the angel answered and said unto him, I am Gabriel, who stands in the presence of God and was sent to speak to you and bring you these glad tidings. Then, verse 20, behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place why because you did not believe my words which will be fulfilled in their own time so walang ibang choice ang mga angels the likes of gabriel liban sa ganapin at ihatid ang kalooban ng Diyos. And by the way, brothers and sisters, and at once, kaagad po yan ha, Zachariah was unable to speak. Kaagad. See, what is the lesson here that we learn from angel? Angel Gabriel, from angels. You cannot argue or bargain with an angel. They do what they are ordered to do. Walang bargaining. Walang ifs and buts. Dahil ang order sa kanila is to execute the will of God. And you also remember, natatandaan ninyo mga kapatid Merong story sa Bible about the rich man and Lazarus. You remember that? Sa Lucas chapter 16 is. Basahin natin ang verse 22. Nasa third po tayo, ha? third lesson. Learning from angels pertaining to worship. Luke 16:22. So it was that the beggar died. Si Lazarus. Mahirap lang ho siya. Namatay siya. And was carried by the angels to Abraham's bosom. The rich man also died and he was buried. Anong, anong lesson na makikita natin dito? The angels carried Lazarus to Abraham's bosom or presence. Don't sa paradise. So, it is also true, and this is an awful truth, that angels will escort the lost to their eternal doom. So, ang lesson na rito, I believe with all of my heart, ang isang matuwid, ang isang Christian, once he or she dies, iahatid siya ng anghel sa presensya ng Dios. may mag -e escort sa atin. Amen? Amen? Si Lazarus, he died. Yung namatay sa kanya, yung physical, yung katawan. Pero in-escort siya. In other words, yung hindi mamamatay, yung inner man, your soul and your spirit, the real you. Yun ang dadalhin. Your body, yung katawan natin, ibabalik sa lupa. Ililibing. Pero tayo i-escorta ng anghel, patungo, hindi na sa presensya ni Abraham. Dahil ang paradise ngayon, one of the compartments of hell, hindi yun yung place of torment, before the resurrection of Jesus Christ, lahat ng matuwid from Adam onwards, dun pumupunta. Pero ngayon, empty na yan. Hindi na tayo kay Abraham's bosom, kundi dun na tayo sa presensya ng Diyos in Christ Jesus. Why? Go ahead, praise Him. Why? <laughs> Because Jesus is alive. Siya'y nabuhay na muli. Yes. Resurrected na po ang ating Panginoon. So, ang, kaya sabi ni Pablo, ang wika ni Pablo, to be absent from this body is to be present with the Lord. I desire to be absent from this body and to be present with the Lord. Nevertheless, sabi ni Apostle Pablo, it is needful for you that I still exist and be alive para maipaglingkod ko pa sa inyo ang kalooban ng Diyos through His Word. Pero kung ako lang ang masusunod, ang wish ko, sabi ni Pablo, I'd rather be absent from this body and to be present with the Lord. At hindi lang tayo maglalakbay mag-isa. Hallelujah. Hallelujah may mag escort na sa atin. At pahintulutan ng Panginoon na makita natin ang katauhan, if I may use that word, yung, yung person ng isang anghel. A powerful being. Amen? Tignan niyo po ah. So it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham's bosom. Perfect worship. Katulad ng mga anghel, they are perfect worshipers and perfect worship of God consists of doing His will. Mga kapatid, I share this with you with love. Paalala lamang po, yung lalim, yung death of our worship is not revealed by how high we raise our hands, or how high we jump when we get excited. We worship perfectly when we obey God. Just like the angels. Inutusan, sumunod. Walang labis, walang kulang. Walang bawas, walang dagdag. Hindi naniwala si Zakaria, antimano, naging mute siya. Talagang at once, hindi, naging pipis siya, di na siya nakapagsalita hanggang sa na-fulfill po yung prophecy or yung good, glad tidings. Hindi po binabawal ng Biblia ang pumalakpak, magpuri sa Panginoon. I even encourage you to do that. Kung sa tao nga, sa mga athletes, sa mga mahuhusay na mga talented people, pinapalakpakan natin sila. We appreciate their talents. And how comes sa si church hindi natin magawa? I encourage you to do that. Walang, hindi, ka, hindi ka may embarrass. Walang titingin sa iyo. Just don't be conscious of kaysa sabihin ng mga, kapatid, worship God. Praise Him. Gamitin mo ang iyong mga sangkap, yung kamay. Kaya tayo binigyan ng Diyos ng kamay Kaya nga tayo may lalamunan, may vocal cords. Meron tayong voice box. Make a joyful noise! Glory to God. Don't be ashamed. Purihin mo siya. Tama lamang po yun. Oh, clap your hands, all ye people. Make a joyful noise unto the Lord. Or enter His gates with thanksgiving. Buksan mo ang iyong mga labi. Purihin mo siya. Subalit so, mga minamahal, hindi po nasusukat yung lalim ng ating pagsamba sa taas at lakas at dalas ng ating pagpalakpak. Yung ibang nga po, mga kapatid, eh, wala lang masabi kundi puro palakpakan natin ng Panginoon. Puro lang ganun, Isinisigit na lang lagi sa sinas, sa sasabihin. Tandaan niyo po, mga kapatid, no? hindi ho yan na uh, dinidikta yung palakpakan natin ng Panginoon. Palakpakan natin ng Panginoon. Palakpakan natin ng Panginoon. Hindi dinidikta yan, kusa yan eh. Kusa yan. Hindi paningit, sorry for the word, hindi paningit yan, o yung pang-insert para makumpleto yung statement. Gaya ng no, halimbawa, may nakalimutan kang sina ano ba yun? Ah hallelujah, ano ba yun? Hmm? Nakakasanayan nating mga kristyano minsan yon Nakalimutan ko, minsan sabihin ko, hallelujah, siningit mo na. That word is so holy, sacred. Many years ago, meron isang preacher na napanggan and it stuck with me, tumimo sa akin yun. Sabi niya, when you say a single word, Hallelujah, you are praising God a thousand times over. So it's not a joke word. Mayroon akong napanood na isang comedy, natatawa na sana ako. This is my opinion, mga kapatid. Pero, you see, may mga Pagpapatawa na hindi nakakatawa sa ating mga Kristiyano because we know, we know God's Word. We know better. Wala silang kamalayan doon eh. Dalawa itong komedyanting ito, I won't mention their names, pero pag binanggit ko, sa pangalan pa lang nila, matatawa ka na. Mahusay magpatawa eh. Pero may isang eksena roon na naligtas sila sa kapahamak sakuna at uh, praise the Lord ng praise the Lord yung isa. Yung isa naman, hallelujah ng hallelujah. ano, hindi ko ma-appreciate mga kapatid. I don't blame them mga minamahal. Pero ginagawa na lang kasing joke word. Ang sacred word na hallelujah. And when you say that you are praising God thousands of times, you are appreciating that God is God. Is God. At yung pagpapalakpak sa Panginoon, spontaneous po yan. Hindi yan isinisingit lang sa statement para makumpleto. Hindi yan paningit sa gawain sa programa. Sometimes, kahit hindi ka pumapalakpak, but your heart is praising Him. At hindi kailangan idikta sa iyo idikta na idikta. Palakpakan mo ang Panginoon. Kung ayaw mo pumalakpak, di ka pipilitin. Pero iba po yung outflowing from your heart, yung joy unspeakable. Amen. At uh, you will definitely clap your hands. Amen. Napansin ko rin po, for many, many years, na tila automatic sa ating mga Kristiyano, pagkatapos nating mag-amen, habang nag-pray, amen, may sumusunod ng palakpak. Think about that, mga kapatid, po, hindi, hindi, ko hindi ko sinasabi na, na, na that, that, is wrong, pero sometimes nagiging mechanical na lang. Nasa-sense niyo po yun na tapos manalangin, pumapalakpak. We should be led by the Holy Spirit. Hindi ito mechanical, hindi ito religious act, hindi ito something na nakagisnan lang. It should be, it is led by the Holy Spirit. So lahat ng ating emotions lumalabas yan pag nagpupuri tayo sa Panginoon. Minsan kahit masigla yung inaawit, tumutulo ang luha mo. Hallelujah. Na-experience mo ba yung kapatid? Sometimes you're, you're, you're laughing, you're you're happy. But, uh, iba yung nararamdaman mo. You see, it is between you and God. Hindi yung ginagaya mo lang. Hindi yung, ah, palakpak din ako. Yung iba naman, minsan over na yung palakpak. Nakaka-distract na. Please understand me. God is Spirit. Atang sasam basakanya must worship Him in Spirit. It means being led by the Spirit. So it goes beyond, lagpas po ito sa emotion lang. Sometimes tahimik ka lang. But your heart is happy and joyful. Praise God. I hope you understand me, mga kapatid. Kulang ako sa paliwanag. I'm just a man, I'm just a human being. Let the Holy Spirit minister to you. at maintindihan mo ang ibig sabihin. Sometimes, mga kapatid, may mga gawain or services po kung napupunta, napupuntahan, hindi, hindi, hindi maayos. Yung pagpupuri is led by the flesh. It is not by the Spirit. In other words, nandun yung program, nandun yung ingay, but there is no anointing at all. We need His unction, His anointing. Kasi yun ang nananatili, yun ang may impact. Yun ang sa atin. at An unction or anointing is synonymous to the Holy Spirit. Okay? Amen. Praise the Lord. Now, <clears throat> I repeat perfect worship of God contains or consists of doing His will. Number four lesson. Fourth thing we may learn is that angels never tire. Of worshiping God. Ang ikaapat na matututunan natin mula sa mga angels, hindi sila napapagod. They never tire. Hindi sila napapagod sa pagsamba sa Diyos. Ikaw ba'y napapagod sa pagsamba at pagpupuri sa Panginoon? O ikaw ba'y nababagot sa pagsamba at pagpupuri sa Panginoon? puntahan po natin ang Aklat ng Apokalipsis. Book of Revelation. Are you with me, Church? Yes. Chapter 4, verse 8. At gaya po ng dati, kukunin natin ang konteksto nito. Gusto kong makita natin sa talatang ito, sa verse na ito, mga kapatid, yung uri, the kind of worship there is in heaven. All right. The four living creatures, each having six wings, were full of eyes around and within. And they do not rest day or night, <clears throat> saying, Holy, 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 Lord God Almighty, who was and is. and is to come. Ang tinutukoy po rito, God Almighty is the triune God. Ang focus ng mga angels sa worship is the triune God. God Almighty, who was and is and is to come, it also pertains to Jesus Christ, our Lord, because He is God. And of course, the Holy Spirit is also God. The triune God. Hindi tatlo ang Diyos, kundi isa, sa tatlong persona I encourage you to join us mga kapatid join me every Wednesday night po dahil lang tinatopic ho natin ngayon is about the triunity of God Okay A sabi dito ang apat na nilalang na buhay na may anim na pakpak ang bawat isa sa kanila ay puno ng mga mata sa palibot at sa loob. At sila'y walang humpay. They do not rest. Walang humpay na nagsasabi araw at gabi, banal, banal, banal ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihang sa lahat, ang noon at ngayon at ang darating na ating pag-aralan ngayong umaga, kung ano ang ibig sabihin, sino ang tinutukoy ditong four living creatures? Nabanggit apat sila eh, pero pansinin niyo po, living creatures. And strange ho, no? kakaiba yung pagkakadescribe sa kanila eh. Each having six wings. Try to imagine, indescribable nga ho, ano ho? At ito pa ang mabigat at matindi ho ano? Where they were full of eyes around and within. Imagine that. Punong, puno ng mga mata sa palibot at sa loob. Who are these beings or living creatures? Who are they? So ibaba natin ang ang basa sa verse number 6. Basahin natin and babasahin din natin ang verse number 7. Ating himayin po ito, mga kapatid. Sa so verse number 6, ang sabi, Before the throne, there was a sea of glass, like crystal. And in the midst of the throne, and around the throne, were four living creatures, full of eyes in front and in back." So this time, hindi lang around, full of ice around, and within, meron pa eh, in back. <laughs> Ang ganda, no? Exciting. I, I don't know about you, ako na-excite eh. At sa harapan ng trono, trono ito ng Diyosa, ay may parang isang dagat na salamin na katulad ng kristal. At sa gitna ng trono at sa palibot ng trono ay may, apat na nilalang na buhay na puno ng mga mata sa harapan at sa likuran. So unang-unang ating unawain mga kapatid, nabanggit na there was a sea of glass like crystal before the throne. Mga brothers and sisters, ganito po, sa heaven there is no seas. Wala na pong mga dagat sa heaven. Dito lang yan sa earth. In fact, sa new heaven and new earth, aalisin niyo din yan eh. Basahin natin ang proof that there, there, are, there is no sea in heaven. Chapter 21, verse 1. Same book, Revelation 20, 21, verse 1. Now I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away. Also, there was no more sea. Kita nyo? So sa bagong langit, nakita ko wika ni John the beloved at ang isang bagong lupa. Sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na. At ang dagat ay wala na. Mga kapatid, change is coming. Because Jesus is coming back. Are you listening? Yes. Dadating ang isang pagbabago. If you if we will just consider yung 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 state ng world ngayon, yung estado ngayon ng mundo, just consider it. Every day sa balita, international news, local news, ang dami ng mga grupo concerned about changing environment, yung mga fossil fuel, fuel, yung paalala sa ating na wag nating sirain ng kalikasan, yung mga plastic na tinatapon natin sa dagat na ngayon ay it's taking its toll ngayon sa mga living creatures doon. Ang tagal na po niyan, mga kapatid. At ngayon dito sa local government ng Las Piñas, pinaalala sa atin na ipatutupad na ang segregation law ng mga wastes. Kaya po, unang-una, sinunod na ho natin yan. 2022 pa pala yung ordinansang yan. Pero paiiralin na ngayon kaya sininin na natin kaya nagpapaalala po ko sa inyo wag lang ho tayo tapo ng tapo ng basura kung saan-saan kung disiplinahin na ho natin ang ating mga sarili dahil isalamang lamang ho ito sa napakalaking problema ng mundo nasisira na ho eh so sa, sa sitwasyon niya ngayon it has to stop kailan hihinto ito dahil pag hindi mamamatay ang mga laman dagat at kapag namatay ang dagat, mamamatay din tayo. Dahil nag exist tayo sa kanila. Bumababa na ang supply ng oxygen. Circle of life. Totoo po yan. Connected tayo lahat. So sa, sa sitwasyon ngayon ng mundo, palala ng palala, hindi na ito magsusurvive. Maliban na dumating na ang Prince of Peace. And, and He is coming. and i can say safely without contradiction in the light of god's word and i believe this with all of my heart mga kapatid, that we are living in the last of the last days we are hearing wars and rumors of war lahat ng ini sa middle east during the 80s mga kapatid, uh, na. ngayon, it's getting more pronounced observe observe ba niyo yan. ang bansa laban sa bansa naglalaban-laban at posibleng mag-escalate ang war papunta sa sa uh, third world war and and many many years ago or ago before this this uh, this courageous general by the name of Douglas MacArthur sabi niya bago siya namatay a few months or days before he died sabi niya the next great war will be Armageddon si MacArthur na nagsalba. Ginamit siya ng Panginoon to save ang ating, to liberate our country. Magiting, well-decorated general po yan, General Douglas MacArthur. Sinabi niya, I shall return. At hindi nagkabula, so to speak, ang kanyang pangako. He returned and liberated our country. Bago siya namatay, sabi niya, the next great war will be Armageddon as if he, he was prophesied. Ngayon, ang Bible, it's really up to date. Glory to God. Yung nangyayari ngayon, nakasulat lahat yan sa Biblia. Jesus is coming back. So this earth, kahit magtulong-tulong pa ang mga ng scientist to, to alleviate this earth from its suffering, para ma-save ma ang earth, ang atmosphere, ang, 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 surrounding, ang forest natin, mga kapatid, worldwide problem nato jesus has to come back and he is coming back rest assured he is coming back you can bank on it i still believe that many many years ago 16 years old palampoko 17 16 17 you know from those preachers Hanggang ngayon, I'm 58, turning 59, kalooban ng Panginoon by year 2024. I still believe that. I still preach that. Jesus is coming. Jesus. Dahil kung hindi, mauwi na sa wala ang mundo. Patindi na ng patindi, mga kapatid. Wala na hong hinto ito. Lalala pa yan. At Matthew chapter 24, yung mga, mga prophecies dyan concerning the second coming, nangyayari na eh. At hindi tayo ligtas dyan, ha? mga kapatid. Na? Sa so, natin, ang, ano ang matawag ninyo sa mga exercises nitong mga, mga military powers na ito? Ano yan, exercise lang? Siyempre, para wag tayong ma, masyak at ma mataranta, Uh, ito'y taon-taon lamang namin ginawa. Well, there's nothing to worry about. I mean, mga generals, okay, mag go on with your lives, pero hindi na natutulog ang mga yan dahil nagbabantay sila sa mga madmen na kating-kating na yung kanilang mga hintuturo na pumindot ng nuclear warhead. Isa lamang dyan, pardon my word, isa lamang dyan ang masira ang ulo pumindot, kagaya ng isang leader na para sa naglalaro lang ng paputok tuwing New Year's, New Year's Eve. Kinala niyo ako sino yon? Dictator and despot, gumagastos ng trillions of dollars para lang sa mga warheads na yan, samantalang karamihan sa mga constituents niya so doon sa kanyang bansa, part of Korea, ay namumuhay sa poverty. Mga kapatid, trained ang mga military para wag tayong mataranta. So mahimbing ang tulog natin pero sila nag-analyze, nagbabantay, bantayan ng ating mga karagatan dahil meron ding isang superpower na talagang bubulin na talagang Hmm. Ihinto ba bayan, hindi titigil 'yan. So maaring in our lifetime, in my lifetime, sumiklab ang gera. Ayoko kong yun, mga kapatid, God forbid. Pero I remember many years ago, nung buhay pang pa lola ko, even my mother, sabi niya, normal na normal kami nung oras na yon nag-aalmusal, nagtatrabaho, ginagampan na niya, biglang tumunog na yung, yung, siren, and then wala na kaming dinala, kundi buhay namin, katawan namin, kaming magkakapatid, kasama ng lola at lolo ninyo. Huwag niyong sanang maranasan yung gera. Tahimik dati ang Ukraine, di ba? Nananahimik yan eh. And here comes itong itong tao gito na inaangkin niya, gusto niyang inaangkin niya, sa kanya yung Ukraine. At maaaring mag-escalate pa ho yan. Ay, ayokong maging preacher of doom and gloom ngayong umaga, mga kapatid. Pero tinitignan ko ang Biblia, nandyan lahat po yan. So sa, sa sitwasyon ng mundo ngayon pag hindi dumating ang Panginoon ay papunta na ito sa patuloy na corruption and uh, rottenness at dagdag pa ho natin yung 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 uh, kasalanan yung paglapastangan ng tao sa Diyos. Sabi ng mga angels, the earth is full of His glory. Pero anong response ng tao? Do they see God? Do they recognize Him as the Creator and above all things? No. Pinapalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Basahin niyo mga kapatid, basahin natin please allow me to read Romans chapter 1. And it's getting more pronounced nowadays. Kita niyo yung ng mga liberals and libertines and mga, mga rebels. Sabi sa verse number 23, Romans 1:23 ito ang response ng tao sa mundo At si Satan talagang ginagamit sila at ginamit pa yung word pride Di ho ba? pinaparada nila yung kanilang mga kalaswaan Bira tayo makarinig ng ganitong mga mensahe dahil ang ang message ngayon is inclusivity inclusive include everybody everyone love love wins love wins But in a corrupt corrupted by sinful men and changed the glory of the incorruptible god into an image made like corruptible man and birds and four-footed animals and creeping things they do not recognize the true god 2,000 years ago, sinulat po yan ni Apostle Pablo. 2,000 years ago, under the inspiration and guidance of the Holy Spirit. And yet, para siyang nagsasalita ngayon in our day and age, year 2024. Kahit saan kang lupalop magpunta ngayon, at hindi na nagpapahuli ang ating bansa, Sinisira nila ang salita ng Diyos. Ibaba din, Brother Pong, please. Verse 22. Professing to be wise, they became fools. O, oh, sabi. And then sa verse 21, it says, Because although they knew God, they did not glorify Him as God. Nor were thankful, but became futile in their thoughts and their foolish hearts were darkened. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya ay hindi nila niluwalhati bilang Diyos. Kita niyo mga angels, seraphims and cherubims? They are crying, they are saying, Holy, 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 the earth is full of your glory. Ang earth kay Lord to eh. Pero sino ang nagsasalaula at dumudungi sa mundo? Di ba tayo? At ating pinakakalat, yung ating karumihan upang takpan at baliwalain o alisin ang kaluwalhatian ng Diyos. Pero hindi mababago ang katotohanan. Hindi mo man nakikita yan. But the, the earth is full of His glory. In other words, God owns this earth. He, sa Kanya ito and He will come back at babaguhin niya ang lahat. Parurusahan niya ang mga lumalapastangan sa kanya. Kahit kilala nila ang Diyos, hindi nila niluwalhati bilang Diyos. Ni pinasalamatan man, kundi naging walang kabuluhan sa kanilang mga pangangatwiran at ng mga puso nilang walang katuturan ay nagdilim. Even sa YouTube channel, mga kapatid, meron kaming napapanood ni Sister Nori na mga dating Kristiyano ang tawag ngayon sa kanila, if I'm not mistaken, mga deconstructionist. Dating Christians po sila. Nagbabasa ng Biblia dati at ngayon binabatikos na nila through social media, sa YouTube. They are ridiculing the Word of God. There was there was this female na dati daw siyang uh, nag-evangelize ng Word. Sinira niya, diniconstruct niya ang John 3.16. Sabi, habang nanonood kami, sabi ko, Jablo, possess ito dahil tuloy-tuloy ang galing magpaliwanag. Mga dating kristyano, mga dating nag-church, mga dating sumasamba sa Panginoon, now they are ridiculing the Word of God that they once believed in. Mananagot kayo sa Panginoon. God will punish you. Nakasulat yan sa Jude. Darating ang Panginoon with vengeance. At kung inaakala nila na sila'y nakakalagpas sa scrutiny ng Panginoon, every idle word sa judgment ay pananagutan ninyo sa harapan ng Panginoon. Especially yung paglapastangan sa salita ng Diyos. Ilan ang mga Christians ngayon? Mga dati ko rin kasama, even in our church. Ngayon, ang mga pagtatanong nila ay paglapas tanga sa salita ng Diyos. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Anong klaseng Diyos yan? Ibibigay niya yung anak niya at siya mismo ang may akda para para sa... What kind of God is that? So, si Satan is alive and well. Ginagamit niya itong mga demon possessed na ito. Remember, hindi lahat ng possessed ay sira ulo, ha? May mga nasira ang ulo because of substance abuse o so kaya gutom. Pero mag-ingat kayo sa katabi ninyo sa opisina ninyo, kaya big boss ninyo marahil, o kaya classmate mo sa college, maayos manamit, mahusay magsalita, convincing, hindi nasisiraan ng bait, but, pero kinokontra lagi ang salita ng Diyos. Yun ang totoong demon-possessed. Nasa last days na ho tayo. Well, hindi na ho sila nahihiya kung ipamarali yung kanilang mga pamumuhay na malayo sa Panginoon. At ang masakit pa, eh kanilang pinagtatawanan ng Biblia. Huwag nawang mangyari sa inyo at sa akin. Kaya kapit lang kapatid, be steadfast, immovable. Kaya ang lesson na matututunan natin sa mga angels na ito pertaining to worship, hindi sila nagpapa influence sa tao eh. Amen? Focus kila kay Lord. Talagang yung kanilang tingin sa Panginoon ay laser-like, so to speak. Hallelujah, laser-like. Titig lang sa Panginoon. Hindi sila nai-influensyahan. In fact, hindi sila, yung iba sa kanila o marami rin sa kanila ang hindi nag kay Satan, kay Lucifer. Kaya focus sila. Yung ibang nagpa-influensya, ayun, fallen angel lang kinalabasan. At naging easy prey target tayong mga human beings. Dahil mga kapatid, mas, mas matatalino yung mga yan kesa sa atin. Tignan niyo po yung mga living creatures. Yan ang lesson. Let us not, mga kapatid, let us be careful not to be influenced by others. Dahil baka tayo manlamig at manlupaypay pay and it's happening. Hindi naman magagalit ang Panginoon kung di ka mag-church. Huwag ka na mag-church. Kahit sa bahay, pwede ka naman magpuri. O unay mo na muna yung trabaho mo. Oh, huwag mo ipaglaban yan. Naintindihan ka naman ni Lord. Diba? Oo nga no. Huwag ka maniwala dyan kay pastor. Tignan mo. O oh, nga, Influence, influence. Ingat po ha, mga kapatid. Talagang, you have to be strong. Kailangan strong din ang conviction mo. Nasa gitna tayo ng corrupt society. May mga kasama tayo. I'm not judging, mga kapatid, but as I said, may mga demon influence demon-possessed individuals na ang gagaling sirain ang kaayusan ng Biblia. Kaya ang dami nilang likes eh. Daming viewers by the millions. At nag -re recruit pa sila. Let, let us deconstruct the Bible. Pati ang cross ni Christ, sinisira nila. The blood? What a messy God He is. Blood, blood, blood. Na Old Testament, puro blood. Napaka messy. Sacrifices. Dating mga Kristiyano. So, ang world, this world that we live in, hindi lamang nasisira, hindi lamang rotten on the outside. Bulok na rin pati yung values sa core niya. Kaya pag nagpatuloy ito, nagpatuloy, without God intervening, we will no longer survive or nor exist masisira ang lahat. Because that is the aim of Satan, to, to destroy, to kill. At mandamay siya ng mga kaluluwa sa impyerno because he knows his days are numbered. Are you with me, mga minamahal? So, hindi man perfect ang ating worship because nandito tayo sa earthly tabernacle. But for, sa biyayan ng Diyos, by His grace and by His help, tignan natin naman, i-learn from them. Nakafocus sila kay Lord, ang adoration nila na kay Lord, ang kanilang uh, pagtingin ay nasa Panginoon, never influenced, hindi sila nagpa-influence kay Lucifer at sa mga tao, at ang kanilang layunin, ang goal nila is to to execute the will of God. Tularan natin sila, learn from them. Tulungan tayo ng Panginoon, tulungan ako ng Panginoon. Dahil ang daming nangaagaw ng aking atensyon, ang daming agaw ng ating atensyon, namamalayan natin na sasayang na ang maraming mga bagay, oras, panahon. Please understand me, mga kapatid. Pare-pareho tayong nasa, nasa spiritual battle. Hindi exempted ang JCLLC Las Piñas, itong ating home church, para hindi, para hindi tan, tantanan ng kaaway. Satan, demons, sila they're eyeing you. Naghihintay sila ng pagkakamali, kahinaan. And we will not allow that by his grace and by his help. Tang isa pang hinahadlangan ni Satan mga kapatid sa gawain, sa service, ay yung salita ng Diyos ay ay paikliin na lang at paramihin at palawakin ang programa, ang mga gimmick, ang mga man-made methodology para makahikayat di na kailangan ng word or preaching of the word. We will not allow that. Babasahin natin kahit paulit ulit ang mga talatang ito. Ipagsisigawan ko ito at ipangangaral hanggang sa mamaos ang inyong lingkod. Let us be faithful to God's will. a new heaven in the new heavens and the new earth. Let us go back there, brother. So verse chapter 22, verse 1 ng Revelation. Sundan niyo po ako, mga kapatid. There will be no more seas. And there was no more sea. So, dun sa verse 6 ng Revelation chapter 4. Anong ibig sabihin nito kung wala ng sea sa heaven? Ang ibig sabihin nito, yung, yung, yung sahig of God's throne, yung floor of God's throne, ay crystal pavement that serves as a floor of God's throne. And it stretches out like a great glistening sea. Amen. Napakaganda po, napakakintab po nun. Before the throne, there was a sea of glass. Glistening, a crystal pavement na nagseserve as the floor of God's throne at ang stretch po nito ay kagaya ng great glistening sea can you imagine that mga kapatid and then binanggit din dito sa verse 6 there were four living creatures full of eyes in front and in back. Who are these creatures? Literally, ang ibig sabihin po nito, living ones or beings. Four living ones or beings. Sino-sino ito? These, mga kapatid, listen carefully, these are the cherubim. You remember yung kategory ng angels? may seraphim, cherubim, meron ding angels, ordinary angels. Yun magamit natin para madistinguish natin yung category. So itong four living creatures na ito or four living ones or beings, they are the cherubim. By the way po, for your information brothers and sisters, yung cherubim yun ang plural form. Ang singular, yung pang-isahan, pag isang cherubim lang, ang tawag doon ay cherub. Now, itong cherubim's na ito, mga kapatid, yung four living creatures, these angels frequently referred to the referred to in the Old Testament in connection with God's presence, power, and holiness. So medyo natatangi or special itong mga angels na ito. O itong mga cherubim. Hindi cherubim sa cherubim. Na kung tinawag ni John the Beloved as four living creatures, nakita niya apat. Pero marami rin po sila. Sa tuwing nababanggit sila sa Old Testament, sila'y may kaugnayan or may koneksyon sa presensya ng Diyos sa kapangyarihan ng Diyos at higit sa lahat sa kabanalan ng Diyos. In fact, mga minamahal, these are not ordinary angels. They are supernatural beings and seemingly indescribable beings. Right? Nabigyan ko kayo ng Old Testament example na kung saan ang Diyos, ang kanyang presensya ay kasama dito sa mga cherubim. Let us read. Basahin natin ang Psalm chapter 8, 80 verse 1. Salmo 80 talatang uno. Give ear, O shepherd of Israel, you who lead Joseph, Joseph like a flock, you who dwell between the cherubim, shine forth. O pastol ng Israel, hindi ho pang mong pastol ang tinutukoy dito, mga kapatid. Diyos ng Israel ang tinutukoy dito. Give ear, O iyong pakinggan. Ikaw na pumapatnubay kay Jose na parang kawan. He shall feed, he shall lead his flock like a shepherd. Ikaw, pansinin niyo po mga minamahal, ikaw na nakaluklok sa trono sa ibabaw ng mga kerubin. Ikaw ay magliwanag. So, kita niyo yung connection, throne of God, connected ang mga cherubim sa kapangyarihan, sa kadakilaan, sa presensya at kabanalan ng Diyos. So yun ang kanilang tungkulin. And then sa chapter 90, I'm sorry, 19, chapter 99, verse 1, let us read. Psalm chapter 99, verse 1. The Lord reigns. Let the peoples tremble. He dwells between the cherubim. Let the earth be moved. So, kalooban ng Diyos by His grace, praise God, and I'm excited. We should be excited. Once na narating na natin ng heaven at nakikita natin ang trono ng Panginoon, makikita rin natin ang mga cherubim. This, these living beings, these living supernatural creatures. Supernatural and indescribable. Then, balik tayo mga kapatid sa Revelation chapter. So pinakita ko lang sa inyo yung connection ha ng cherubim. Doon sa verse 6. So aside sa sila full of ice, uh, I'm sorry, aside from make sea of glass like crystal doon sa throne, sa pinaka-flooring ng throne ng ating Panginoon, And in the midst of the throne and around the throne, there were four living creatures, strange, full of eyes. In front and in back. Tandaan niyo po ang ginagamit dito ni John the Beloved because ang, ang tao siya hindi niya, hindi niya may, may larawan yung eksaktong itsura, kaya symbolic languages po ito ang ginagamit niya. 'Yun ang nakikita niya so he was using symbolic languages. Puno ng mga mata sa harapan at likuran. Anong ibig sabihin po nito? Ano ang sinisimbolo ng full of eyes? They are not omniscient. This is an attribute reserved for God alone. Yet, listen carefully brothers and sisters, These angels, these cherubim, itong mga cherubim have a comprehensive knowledge and perception. In other words, nothing escapes their scrutiny. Glory to God. Comprehensive yung kanilang perception. Hindi gaya natin. And yet, kahit sila yung mga cherubim, meron silang six wings. And by the way, church, halos magkapareho ang seraphim, seraphim at cherubim. Pero magkaiba pa rin kategoryan. Kaya wag natin ma-miss yung heaven. Doon natin lubos na maaintindihan ito. Kung paano si John the Beloved, yun lang pananaw ng kanyang perception inalaw, pinahintulot ng Panginoon. It is beyond words actually. Full of eyes, ibig sabihin nakikita nilang lahat. Walang lumalagpas sa kanilang pagsusuri. And yet, kapag nasa presensya sila ng Panginoon, and they are always in the presence of God, they are always proclaiming the power of God, and most of all, His holiness, yung dalawang pakpak ay nakatakip sa kanilang mga mata because they do not attempt, hindi sila nag attempt because of their utmost and highest respect. Hindi sila nagtatangkang tignan ang kapuspusan at kaluwalhatian ng Panginoon. Sa kanilang lubos na paggalang at pagsamba. I sense the presence of God. Kung, kung tao sa tao, di ho ba? Kung sa hari, sa magistrate, o sa makapangyarihang tao, you don't just tititig ka sa kanyang mga mata. May, meron kang respeto eh kay yuyo ko. Yes. Di ho ba? Yes. At uh, kita niyo sa Japan, oh, bagman culture ho nila pag, pag ang emperor ay dumadaan, talagang mas mal, ma, ma, malalim yung kanilang pagyuko. Ang mga sultan, ang mga kings and queens, hindi ka basta pupunta sa chamber ni Queen Elizabeth o ng king of England ngayon at Bakikipagkamay ka. No, no. Don't do that. And it's, and it's understandable. Kung yung mga boss natin, yung boss mo sa opisina, bas, hindi mo basta dadaanan yan. nandun ang iyong paggalang, sir, magandang umaga po. Magandang umaga, sir, ma'am. Hindi ho ba? And mean, minsan nga, ang mga pastor na kagaya ko, idinadaan-daanan na lang eh. I'm not, I'm not urging you or Demanding you to respect your pastor, mga kapatid. But the Bible says, give him or give your pastor double honor. Yes. Mano man lang mag, magandang umaga po, magandang gabi. Ito na nakakalungkot. Ano ba nangyayari sa mga ibang mga Christian ngayon na hindi na ata natuturuan? Ng, nandun na hindi mo papansinin yung mga elders ng church, di mo man lang... Something is, kasi ganyan tayong mga tao eh. May kasabihan nga pa and this is true most of the time. Familiarity breeds contempt. Kapag familiar ka na sa tao, buti pa, buti pa noon hindi mo siya kilala masyado, eh, afar of siya eh. Nandun yung respeto. Because you don't know him or her from Adam. O kaya hindi mo siya masyadong, masyadong kilala. And then, nakabibes mo na. Naka, naging ano mo na, tropa, so to speak. Para magkaintindihan tayo, nawala na rin yung respect. wala na. Ganyan tayong mga tao. Dati-rati, I, I, don't know, maintindihan ako ng mga kapwa ko, pastor, dati nung no, ako'y bago pa lang sa ministry, talagang ang respeto nandoon eh. Pag may birthday, may kaanap pastor, magandang araw, happy birthday po. Ngayon, wala, wala na eh. wala. Hugot ba? Hugot? <laughs> Naintindihan niyo po ba ako? Tayong lahat, lalahatin ko na kapag na-familiar ka na, minsan boss mo, kaya ka office mate, ano mo na siya, nawawala na yung, wala na yung pasintabi. Wala na. Ay, ah, kahit batiin ko yun o hindi, kahit boss ko pa yan, nawala na. Because, nakilala mo na siya. That is sad, ano ho? It breeds contempt or disrespect. Pero ang mga angels iba. And I want to learn, we want to learn from them. The more na nakikilala mo ang Panginoon, the more na ika'y mayroon close proximity and God is allowing us to worship Him in His chamber, in His throne of grace, the more na re-respetuin mo ang Panginoon, the more that you will humble yourself before Him. Hindi mo na ng Panginoon Even this church, itong literal, physical church building natin ito na home church, we do not worship this edifice. But we respect this. Dahil dito sa lugar na ito, sinasamba natin. We extol the name of God. We do not expect these unbelievers na respetuhin ang church. Pero na-offend tayo. Kamakailan lamang kami ni Brother Hill at ni, Aris nung merong project, meron tayong pinagagawa diyan kay Brother Hill yung as, kahoy nat, yung puno yung puno diyan mga, mga kapatid. Ilang araw bi, limang araw binuno ni Brother Hill yan eh. Pelola ni si Popoy, you know him as Popoy, di ba? Nahimik nyo ah. <laughs> yung mga dumadaan, ang patotoo ni Brother Hill sa akin, pastoral, yung mga dumadaan, mga kapitbahay, eh, ako, tagal niya na abutin ka ng ilang buwan dyan. Dahil wala siyang katuwang eh. Well, dahil bubunutin yung puno. Babad sa araw sa Diyos ang Kapurya. Sabi ko, salamat sa kalakas na binibigay ng Panginoon kay kapatid. Dahil ang tindi ng araw, mga kapatid. Kaya nga, pinagpahinga ko na yung suklay ko eh. At ito kinalabasan ng... Anong style ho, sir? Sabi nung parbero. Yung nababagay sa panahon nating ito. Ang ba? Ang bilis. bilis. eh. Wala na ako magawa. Okay lang. Natuwa na rin ako. Fresh na fresh. Oh, di ba? So, sabi ng mga tao, mga unbelievers, so, wala silang regard sa church. Wala silang respect dito. So, tingin lang nito building. No, this is our home church. Naghahanda tayo sa bahay, ng ating puso, ng ating sarit, pati pananamit, pupunta tayo sa church dahil haharap tayo sa Diyos na banal. Sabi nila, tatagal -ta ka. Three months pa yan, tagal yan. Sabi ni Brother Hill, nagbiro nag na lang siya, o nga, hanggang December ako rito. Pero alam niyo, ang ganda ng patutuhan ni kapatid. Pinangunahan na kita, Brother Hila. Sabi niya sa Pastor, habang tinitibag ko yung ugat dalang ang lalim eh, kinain na rin, pati yung ating mali, na, bakod, yung yumayakap na yung mga ugat. Sabi niya, Panginoon, bigyan niyo po ako ng talino at lakas kung paano ko mabubunot itong mga ugat na ito. Kaya nung paglabas ko, ilang, ilang three days after two or, th or three days, you know, kay Aris, kumusta na yung ano, kumusta na si Brother, yung puno. Bunot na, Pastor, tanggal na. Kanino galing yon sa Panginoon galing yung lakas? So unti-unti natin pinoproyekto yan. Tingnan niyo po, malinis na ngayon. At may isang tao na ang pagdating ko kasi ng garbage collection point collector, Tuesday yan, tsaka Friday. Kung kakamali? biyernes yun eh. Nagmeryenda lang itong mga kapatid. Nagkapi-kapi, tinapay dito. umaga, paglabas po nila, at eh, paglabas ko rin, may nangangalingaso na filth, filth na, may naglagay ng patay na hayop dito sa church natin. Wala silang respeto. Hindi ko ni inasa mag, na rumispeto sila. Pero, gusto kong makilala yung taong yon para ipakita sa kanya na hindi porke tayo yung mga taong simbahan, e eh gagawin na tayong dormat. Matuto silang rumispeto. Mahal natin ng church. And we love this surroundings. Kaya pinanatilin, because here in this place, we worship God. At sa tuwing nagpupuri tayo at sumasamba sa Diyos, we are standing, hindi lang sa, sa pavement na ito, we're standing on holy ground. At sabi nga ng awit, and I know that there are angels all around. Amen. Glory to God! Respeto. Respeto sa Diyos respeto sa kanyang kapangyarihan. So this verse na ito mga kapatid, full of eyes means they have, these beings have comprehensive knowledge and perception. Nothing escapes their scrutiny. So in-expect din ang Panginoon sa atin, even ang mga angels, they're looking They're looking to us. Yes, hindi natin sila nakita pero kitang-kita nila tayo. Nalulungkot din sila marahil kapag nandun ang paglapastangan sa kanyang gawain at sa salita ng Diyos. Huwag na wang mangyari. Amen. Then verse 7, please. The first living creature was like a lion. Symbolic language po ito. The second living creature like a calf. The third living creature had a face like a man, and the fourth living creature was like a flying eagle. Very strange, ano ho? Para makuha natin yung yung, uh, yung uh, coherence na salitan ng Jos, salita mga kapatid, na walang contradiction po ito. Let us go to Old Testament po, magalala. We're we're about to close this message. Totoleko po ito loobin ng Jos next Sunday worship natin. Punta tayo sa Ezekiel chapter 1, Old Testament, verse 1, patuloy, Now it, now it came to pass in the thirtieth year, in the fourth month, on the fifth day of the month, as I was among the captives by the river Chebar, that the heavens were opened, and I saw visions of God. Si Ezekiel po, Prophet Ezekiel ang nangungusap. Then verse number two, please. On the fifth day of the month, which was in the fifth year of King Jehoiakim's captivity. Next, please. The word of the Lord came expressly to Ezekiel the priest, the son of Buzi, in the land of the Chaldeans by the river Chebar. And the hand of the Lord was upon him there. Then I looked and behold a whirlwind was coming out of the north, a great cloud with raging fire engulfing itself. And brightness was all around it, and radiating out of its midst like the color of amber out of the midst of the fire. Also from within it came the likeness of four living creatures. Thousands of years before the Book of Revelation, ito yung vision na binigay ni Lord kay Ezekiel. po mga kapatid. ito na naman four living creatures. And this was their appearance. They had the likeness of a man. Next verse, please. Each one had four faces, and each one had four wings. Their legs were straight, and the soles of their feet were like the soles of calves' feet. They sparkled like the color of burnished bronze. The hands of a man were under their wings on their four sides, and each of the four had faces and wings. Mas detalyado ito ngayon. Kumusta yung brain cells natin ngayon umaga, mga kapatid? Lalo na, pastor, di pa akong nag-aalmusal eh. Palalim ng palalim eh. The, amazing supernatural beings po ito, indescribable nga. Ito lang yung ng language ni Ezekiel. And we are comparing it later kay John the Beloved. Thousands of years later. The creatures or the living beings, literally po yan, ibig sabihin ng creatures, living beings, did not turn when they went, but each one went straight forward. Ang kanilang mga pakpak ay magkakadikit, bawat isa sa kanila ay lumalakad ng tuloy-tuloy at hindi lumilingon habang lumalakad. Nakakita na ba kayo ng taong ganun? Verse 10, please. Listen. As for the likeness of their faces, each had the face of a man, each of the four had the face of a lion, on the right side, each of the four had the face of an ox, on the left side, and each of the four had the face of an eagle. Oh, Tignan niyo po ah. Yung ox dito, calf po yan, baka. Tungkol saan yon ang kanilang mga mukha, ang apat ay may mukha ng tao, may mukha ng leyon sa kanyang tagiliran, may mukha ng baka sa kaliwang tagiliran, at silang apat ay may mukha ng agila. Kaya pa <laughs> thus were their faces their wings stretched upward two wings of each one touched one another and two covered their bodies next verse and each one went straight forward. They went wherever the Spirit wanted to go, and they did not turn when they went. Pati yung kanilang gestures, yung kanilang uh, maneuvers, so to speak. Ay strange, you know? Ganda. E, see, ako, nagagandahan ako eh. mm, tuloy. Verse 13. And for the likeness of the living creatures, their appearance was like burning coals of fire, like the appearance of torches going back and forth among the living creatures. The fire was bright, and out of the fire went lightning. Next, please. And the living creatures ran back and forth in appearance like a flash of lightning. vision prophet Ezekiel. And then pumunta tayo mga kapatid sa chapter 10. This time, one verse pong babasahin natin. Chapter 10 of Ezekiel. Tuloy na lamang po ninyo sa bahay ninyo hanggang verse 25. Itong chapter 1, ha mga kapatid? And chapter 10 verse 15. Please, there you are. And the cherubim were lifted up. This was the living creature I saw by the river Chebar. So nakikita niyo po ba mga minamahal yung similarity or similarities ng vision ni Ezekiel sa vision ni John the John the beloved Ito ang nagaganap itong binabasa natin nangyayari pa rin hanggang ngayon In heaven Ito yung nangyayaring worship in heaven Remember the point na sinabi ko they never tire Hindi sila nagre-rest they never hindi sila napapagod. Connected sila, brothers and sisters, seraphim and cherubim. Connected sila. Ang trabaho nila, ang, ang kanilang, uh, ang, ang theme ng kanilang kinakanta, ay it's all about the power of God, the presence of God, and most of all, the holiness of God. So pinakita ko lang po sa inyo na walang contradiction ng Biblia. So balik tayo doon mga kapatid sa Revelation. And by the help of God, his spirit today, I will share with you itong symbolic language na ginamit pertaining to the cherubim or the four living creatures. Hindi lang apat 'yan, apat lang yung nakita niya. Marami po ito. Nasusundan niyo? So, sabi, let us go to verse 7 po. There you are. The first living creature or cherubim was like a lion. Ano ang sinisimbolo ng lion, mga minamahal? Lion symbolizes what? Strength and power. Sa animal kingdom, mga kapatid, pag hindi na ng mga lioness, yung kanilang prey, lalo na kung yun ay Cape Buffalo, e-enter na ho yung male. Yung king of the, the pride yung lion at isang kagat lang niya at isang uh, hampas ng kanyang strong paw bumabagsak kaya niyang ipabagsakin ng walang kahirap-hirap itong mga cape itong cape buffalo na three or four times bigger than him because lion symbolizes strength and power so itong mga cherubim na ito na isang creature ay merong face like a lion siya ay sumisimbolo ng kapangyarihan at lakas. In other words, hindi mahihina, hindi mga lampa itong mga ito. These creatures are strong like lion and powerful. Glory Kaya excited akong makarating sa heaven. Sama tayo ha. Ang dami natin na mapapanood doon. Hindi tayo mag-uusap-usap doon ha. At least na, for, a thousand years, wag muna tayong mag-usap ha. Madami tayong mamamasdan dun eh. Eh, pag nga kaming pamilya, siguro nararanasan, makaka-relate kayo. Pag pupunta kami sa, sa Avalon soon, minsan na dinan namin yung si ZK pa noon. Talagang ako mismo, lolo, tatay, manghang-mangha ako eh. Hindi ko maipaliwanag sa apo ko. No? Manghang-mangha ako sa mga kahayupan na nandun eh. Samantalang mga ano na 'yon, may kapintasan na, mga nangangayayat na, may labas na yung rib cage. How much more in heaven? Perfect place. Glory to God. The second living creature like a calf, yung ox calf. Sa tagalog po ang ikalawang nilalang ay tulad ng isang baka. Sa tuwing nakakakita kayo ng baka, whenever nababanggit yung cow or calf, What comes to your mind? Di ba sila mga beast of labor, itong tawagin? Sila yung tinatawag, ginagamit sila sa pagtatrabaho. Yet they're also strong, malalakas yan. Mapapansin niyo po sila submissive. Like a calf symbolizes humble service to God. Bagaman sila, ay sing lakas, makapangyarihan, gaya ng isang leyon, sumisimbolo yan, din sila gaya ng isang baka na naglilingkod sa Diyos ng may pagpapakumbaba. Are we learning from them? Yes. Glory to God. And then sabi the third living creature had a face like a man. And madali nang intindi nito, medyo nag-align na yung ating mga brain cells, di ho ba? A man. Ano ang sinisimbolo nito? Face like a man, it shows that they are rational beings. Rational. Kagaya nating mga tao. And then, as sabi, at ang ikaapat na nila lang ay tulad ng isang agilang lumilipad. Like a flying eagle cherubims, listen carefully, fulfill their service to God with the swiftness of eagle's wings. Ano ang natutunan natin sa cherubim, four living beings, four living creatures, na nakita in his vision ni Ezekiel? The seraphim, just like the cherubim, na nakita in his vision ni Prophet Isaiah. Ano natututunan natin sa mga nilalang na ito? Marami po. Una, tulad din ng isang leon, we serve the Lord with strength. Love the Lord your God with all your strength, with all your power. Buong lakas mo siyang ibigin. Worship Him with all your strength. Yung natitirang lakas mo, wag mong ipagkait. Lavish Him with praise and worship with all your strength. Hallelujah! Anong natututunan natin sa pagsamba sa Diyos sa mga cherubim na ito? Like a calf, gaya ng baka, you be submissive to God. Let us humble. Ip magpakumbaba tayo sa harapan ng Panginoon. And the Bible says, ang nagpapakumbaba ay itinataas ng Diyos. Tulad ng isang malakas na baka or ox Or bull, glory to God. Lord, I am at your service. I am at your disposal, O Lord. Send me. Susunod Remember the depth of our worship. I indeed measured by the loudness of our cry, by the loudness of our voice. It is by obeying the will of God. Glory. Like a man. It means tayo ay sasamba sa Diyos na connected ang ating mind and our heart sa kanya dahil mas mataas tayo sa mga creatures or creation ni Lord compared sa animal kingdom we know whom we we worship like a man and like an eagle ano ibig sabihin nun? Lord sasamba ako sa iyo susunod ako sa iyo and i will be swift Mabilis sa pagsunod sa iyo. Gaya ng agilang lumilipad. Learn from them. Glory. And as I close, brothers and sisters, sa so verse 8, may tayong natutunan, amen? Ang kanilang inaawit o sinasabi, ang ganda po nito. As I conclude, the four living creatures, Literally, the cherubims, each having six wings, were full of eyes around and within, and they do not rest day or night, saying, Holy, Holy, Holy Lord God Almighty, who was and is to come. Remember this. Tandampo. Ang seraphim, cherubim, special ang kanilang role. connected sila sa presence ni Lord, sa power ni Lord, at sa holiness ng Panginoong Diyos. Even God Almighty rides on their wings. Ang throne is in between them. Pinaliligiran nila. And for millions of years, I don't know kung gaano pa, maring higit pa doon. For millions or even trillions of years, hindi sila humihinto. By the way, gusto ko sabihin, of all of God's natural attributes, the salient of all. When I say salient attribute, it means the most, the prominent attribute of God is holiness. Nakita rin natin yan sa Isaiah 6.3 na binasa natin kanina, remember? Seraphim, they cry to each other pa, nagsasabihan sila. Huh? They are talking to each other. Holy, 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 Lord God Almighty. Alam niyo po ba kung anong ibig sabihin ng, ng thrice holy na yon? Ang tawag po dun ay trihagion. Trihagion. Hagion coming from the English word holiness. Separate, separateness. Trihagion is to emphasize, ito yung thrust, mga kapatida, ang thrust ng kanilang pagpupuri sa Diyos is to emphasize God's separateness from an independence of his fallen cre creation. Amen. Yes. Ibig sabihin po sa isang simpleng uh, pagpapahayag ngayong umaga when we say God is holy it means ang ibig sabihin niyan the otherness of God. He is above His creation, even separate from His sinful creation. He is above you and me. Siya'y nakabukod. Tayo'y makasalanan, Siya'y banal. Ako'y marumi, Siya'y malinis. Ako'y nasanay at hinulma sa dilim, Siya'y nasa liwanag. The otherness of God. Don't forget that. Hindi man natin Siya nakikita even the seraphims and cherubims, and yet they cry, Holy, Holy, Holy. In fact, yung praise na ito'y tinatag na antiphonal praise. Antiphonal praise. Anong ibig sabihin yan? They sing or chant this praise in alternation. Nasusundan niyo ba ako? Ano ba sa Tagalog noon? Alternate chila. Halili. Hallelujah. Either they, are, they sing it or they chant it. Hallelujah. Holy, holy, holy. And of course, the second thrust of this trihagion, holy, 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 trihagion means that God is one God in three persons, the Holy Trinity. Praise God. Let us learn from them. Lion, calf or ox, man and eagle. Yung mga characteristics noon, tulungan tayo ni Lord na sumaatin. Hindi tayo tamad magpuri. Hindi tayo nahuhuli sa pagsamba sa kanya. Kunti mabilis gaya ng agila, malakas gaya ng leon, mapagpakumbabang pagpupuri gaya ng isang baka, at matalinong ng pagsamba, karampatang pagsamba, Roma 12:1, gaya ng isang tao. God help us. May God give us grace today as we learn worship from the supernatural. Angels, to God be the glory. Amen. Praise be the name of the Lord.